Hello. Sakbay nga gawit man nato nga kantakit. Kablawak man namin dita ibang bansa kawan labas nan. Ang gawin nagnagana rin ta wa. Ado kayo. Kapno para parehas. Ate ka request ni ading Noemi Dayag. Pati ka mo nito yung mo banda dig. Sa congrats. Ingat-ingat lang di trabaho. Thank you mo ti suporta mo na ding. Dita din nam awan nagbasulan ay naramit kumet amin a pagragsakan ngemanyatin subad mo sinagtam laeng to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karim kanya ingka naglikudan martir nga puso na ikalang anya pa iti serserbina nasamit nga langin ta awan amok anak ka basulakin ka dita din na awan nagbasulan taim paay ko amin akabaela dita din na awan nagkurangan sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat ng keltay kadagiti arapaan dita din na awan nagbasulan ay naramit kumet amin a pagragsakan ngemanyatin subad mo sinagtam laeng to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karim kanya ingka naglikudan martir nga puso na ikalang anya pa iti serserbina nasamit nga langin ta awan amok anak ka basulakin ka dita din na
kabaila dita din na awan nagkurangan sikat ng perdi ng waswas keni ayat ng keltay kadagiti arapan dita din na awan nagbasulan tain pa ay ko amin nga kabaela dita din na awan nagkurangan sikat ng perdi ng waswas keni ayat ng keltay kadagiti arapan sikat ng perdi ng waswas keni ayat ng keltay kadagiti arapan Thank you, Ading, for your request. Bye-bye. Ingat-ingat kayo dyan lagi.